What's up mga kasang? Welcome back to my channel. At for today's video ilalabas tayo at may pupuntahan tayong isang backyard farm ng goldfish dito lang sa may Wana, sa may bandang Binyan, Laguna. So ayun, matagal ko na nakikita to na nagbe-breed ng goldfish. Actually hindi pa ako nagbe-breed ng goldfish. Ang binibreed ko pa lang yung mga flower, mga guppies. Nakikita ko na siya at ngayon makikilala ko na nga siya at sasamahan ako ni Mitras Backyard dahil kaibigan pala to ni Mitras Backyard, kaya sasamahan niya tayo para maka-visit tayo doon sa backyard farm na sinasabi ko nga sa inyo. So ano pa hinihintay nyo guys? Let's go! At so ayun nun, minitap ko muna si Mitras Backyard dito sa isang gasoline station sa malapit. At andito pala siya sa kabilang bintana. Ayan, si Mitras Backyard, subscribe kayo sa kanya YouTube channel na Mitras Backyard. So ayun, nandito na kami sa mini farm ni Sir John Fajardo. Ayun si Mitras Backyard, pangiti-ngiti, pangisi-ngisi ka na naman dyan. At yung may-ari, yan si Sir John, nandyan sa labas. At ayun, nagpaalam naman ako na magbi-video ko at pinayagan niya naman tayo na makaikot dito. So ikutin natin tong farm niya na puro goldfish ang laman at puro rancho na goldfish. Wala siyang mga oranda dito. Nakakuntuhan ko siya kanina at ang sabi niya, meron siyang mga oranda dati. Halos puro oranda siya dati, no? Pero nung nagkaroon siya ng rancho, nahilig siya sa rancho. So kung makikita nyo, ayan, meron siyang mga breeder size dito. Ito yung mga breeder niya. Yan, medyo malumot lang, no guys, kasi naaarawan yung ano niya dito, yung farm niya dito. Meron siyang net pero maaraw pa rin. So ayan, ito yung mga breeders niya dito. Bali ang ginagawa niya, magkakasama yung mga breeders niya dyan, 5 peraso, ganon, 6. Tapos hinihintay niya lang mga itlog, no. Kung ang technique niya pag nagpapaitlog, gumagamit siya ng natural method, no. So naglalagay siya ng mga spawning map. At ayan, meron siya mga grow outs dito. Binebenta niya rin niya mga yan, no. Nagbebenta siya ng grow outs, nagbebenta siya ng mga breeder size. At ayun, kung mapapansin niyo, sa isang tank, ang laman lang walang 10. So ganun yung diskarte niya, no. Ito, mga 6 lang ang laman nito. 75 gallons yan. Tapos dito naman sa baba, meron mga 5 lang din. So, hindi niya masyadong hindi niya nilalagyan ng marami yung kanyang mga tank. Kaya mabilis lumaki yung mga goldfish. Kasi pag marami yan, magagawan sa pagkain yan. So, ito, mga 6-7 lang din ang laman nito. At ayun, ang dami niya mga tank dito, no? Mga 75 gallons, gano'n, 50 gallons yata yung iba. At ayun, napakarami niyang grow out. Yan, mga binibenta niya yan, no? Tanungin na lang natin mamaya kung magkano yung mga price. Pero nung natanong ko kanina yung mga breeders niya, mga breeder size niya, mga 1,000 pesos lang. So ito, hinihintay niya daw itong mga itlog kaya meron siyang spawning map dyan. Tapos dito, meron pa siyang maliliit dito. Yung presyo niya depende sa size, no? Ang pinakamura niya dito, hindi ko alam kung magkano yung mga fry niya yata. Makakuha ka dyan mga 100 pesos lang. Ayun, napakarami dito. Puro siya lang ang nag-breed niya, no? Ang dami, alam nyo naman ng goldfish, napakatagal niyan lumaki, pero siya napapalaki niya ng mga ganyang kalalaki na mga kalahating taon na halos yung laki. So ito yung mga spawning map niya. At ayun, nilalagay niya nga daw dito after mag-spawn doon sa breeders, nililipat niya yung spawning map dito at hinintay niya na lang mag-hatch dyan. So ganyan lang yung diskarte niya pag mag-breed. Tapos hinantay niya lang kung may mag-hatch. Yun, meron pa doon, dami doon, mga 10. Yan, mga 2 inches to 3 inches yung size niyan. Dito naman meron siyang mahaba dito. Medyo marami-rami yung laman, mga 15 pieces. So ayun, puro red whites ang nakikita ko, no. Wala ako nakikita mga black rancho. So siguro yun yung hilig niya. Tapos yun, may mga ginagrow siya dito, mga fry. Siguro mga 10 years old, mga 10 days old pa lang. Tapos ito yung pinaka-grow out niya. Dito tayo kukuha mamaya, no? Ito yung bibiling ko, yung mga 1 inches size na kung mapapansin nyo, napakagaganda ng kulay. Isa sa mga dahilan kung bakit ganyan kaganda yung kulay ng kanyang isda, naaarawan kasi talaga to. Direct sunlight, hindi ko masabing direct sunlight kasi meron siyang shading. Pero talagang naaarawan ito, kagaya nito. Kita nyo, di ba? Kahit may shade pa dyan, naaarawan pa rin talaga sila. At yun yung nagiging dahilan kung bakit ang ganda ng kulay nila. Ang pangit lang doon pag ganyang setup, talagang mag-green yung tubig na ang akala nga ng iba ay madumi kasi nga kulay green. Pero hindi nila alam, maganda talaga sa isda yung lumot dahil unang-una gumaganda yung kanilang kulay. So ayun si Sir, nandun. Kausap ni Mitras Backyard. Meron din siya dito mga kinukulture na Daphnia. Ayan, may nakikita akong mga Daphnia dyan.
So yan yung pinapakain niya mga live food, no. Tapos may pinakita pa siya sa akin kanina ng mixture. May sarili siyang mix ng feeds na halo-halong iba't ibang klaseng feeds. Pero ang pinaka-base daw na feeds na ginagamit niya yung Koi King. Tapos sinaluan niya ng ibang klaseng feeds. Yan, meron pa siya ditong bathtub, no, na kulay green din yung tubig. At meron din mga grow outs. So yun, napakaganda pumasyal dito, napakaraming pagpipilian, no. Ang mahirap lang kasi hindi ka basta-basta pwede pumunta dito. Actually ako dumaan lang ako kay Mitras Backyard para makapunta dito, no, kasi si Sir John medyo private siyang tao at hindi ka, alam mo yun, hindi mo pwedeng basta-basta i-message at hindi mo pwedeng basta-basta sabihin na pupunta ako dyan, hindi ganun So kailangan syempre magpapaalam ka muna kung papayagan ka. So yun, meron pa siya isang malaking grow out tub dito na ang ginamit niya kung mapapansin nyo, swimming pool. Yan, dalawang swimming pool yan na alam mo yon, yung yung matatanggal lang na swimming pool. So yan, dalawang ganyan yung mga grow out niyan. Ang dami talaga dito. Dito meron pa mga grow. Ang gaganda talaga, ang tataba. Ayun, napakarami talaga ng pagpipilian kung sakaling bibili kayo dito. At ayun mga kasang, no, wag na natin patagalin, oras na para kumuha ako. So, ang sabi ko kay Sir, kukuha ako ng mga 20 pieces. At ayun, binigyan niya ako ng freebie na 5. So, humuli daw ako ng 25. So yan, ito yung una nating nahuli. Gaganda talaga ng kulay, grabe, parang imported talaga, no. Maganda rin talaga yung naaarawan. Ang problema lang talaga pag naaarawan mabilis maglumot. So yun ang pinakamahirap talaga i-maintain. Tapos ang nakakatuwa lang dito, no, sabi ni Sir sa atin, John sa atin, yung ginamit niyang pump dito is 3 watts lang. So napakatipid lang, no. Kumpara mo doon sa akin, ako nga ginagamit ko mga 35 watts ang isa para sa aking isang pond. Sa kanya ang ginamit niya 3 watts lang. So naglagay siya ng dalawa. So 6 watts lang yon. Kaya matipid sa matipid din. Hindi naman din kasi talaga kailangang umiikot yung tubig niyan. Basta nagsisirculate siya kahit hindi gaanong kalakasan yung pump, okay naman talaga sa kanila yon. Tsaka malaki naman yung nito malaki naman yung kanyang lalagyan. At meron pa siya dito mga halaman na filtration. So ito yung mga nakuha ko, 25 pieces. Ibabalot ko na rin yan, no. Tapos hindi yan masyadong hindi ko na masyado sinelect yan kasi nga maganda yung selection ni Sir siya na mismo yung nag-select niya, kaya magaganda na rin yung makukuha mo talaga. Bago ka pa manghuli dyan, alam mo na napilian na talaga rin ni Sir. So ayun, no, nagpahawak nga ako kay Mitras Backyard ng camera dahil ang sabi ko ako na maglalagay, no, kasi si Sir parang medyo nahirapan siya magbalot. So sabi ko sige, self-service tayo at ako na maglalagay at sanay naman tayo na magbalot ng mga isda dyan. Alright. So ayun guys, ito yung mga binili natin, no. Gusto ko magpasalamat kay Sir John Pajardo at kay Mitras Backyard. Maraming salamat po sa inyong dalawa sa pag-tour sa akin dito. Legendary! So yun mga kasang, nandito tayo sa bahay at syempre kailangan muna natin i-acclimate yan dahil medyo matagal-tagal yung biniyahe natin. Siguro i-acclimate natin yan ng mga 15 minutes. At ayun mga kasang, ito yung mga nakuha natin, no, 27 pieces yan lahat-lahat kasi may sumobra doon sa mga nahuli ko at binigay na rin sa akin ni Sir John, kaya yun 27 na nakuha ko pero ang binayaran ko is 20 pieces lang. So ayun, sa mga gustong bumili, message nyo lang ako sa Facebook, binibenta ko yan. Siguro pipili lang ako ng mga ilang peraso dyan para sa akin kasi ang gaganda talaga, quality talaga, makikita nyo yung kulay nyan, napakaganda talaga. So ayun, message nyo na lang ako sa Facebook kung gusto nyo umorder. Murang-mura lang to guys, no? Hindi naman to imported talaga, kaya mura lang siya at quality rin. So mga 1 inches ang size niyan. At kung gusto nyo, message nyo na lang ako sa Facebook. So ayun, tapusin ko muna ang video na to. Maraming salamat sa mga nanood. Fish out!